pinapainom ko siya ng kay Doc Tito. Sige nga, mga 2 days, 3 days, nakaihi na siya. Ngayon, sabi ng doktor, dinala namin siya sa BRT ngayon. Sabi, hindi naman daw siya dialysis na kasi okay na yun. Kidney niya. Grabe, power! Ngayon, naka-confine siya sa BRTTS dahil gusto lang namin na sigurado kung okay ang katawan niya. Tapos, nandun siya ngayon, kasi ito nga, dinila ng doktor kahapon, pinadala sa akin. Kasi sabi kasi umuwi yung hipag ko. Anong may pinainom sa kapatid mo? Sabi ng doktor. Sabi ko, bakit? Basta pumunta ka doon. Kahapon, di nagpunta ko doon. Ang dala-dala ko. Sinuplayan mo na yung doktor para kami Tapos, mga missing doktor ka na. Sabi niya, bakit niya? Tapos yung katawan niyang baga, pagdating sa ospital, hindi na siya maga. Ang problema lang, nanghina siya. Kasi nga, siguro sabi ko, kasi nung alam niya nang magaling siya, takbo dito, takbo doon. Sabi ko, huwag ka munang magsisi. Wala pa isang buwan. Kasi hindi ko siya pinakain ng mga pagkain. Ito lang i-maintain ko sa kanya, 3 days. Tapos, yung pagkain niya, sabi ni Doc, lugaw. Dinilugawan ko siya. Tapos, mga after 5 days, uwi ang asawa. Yun, sabi ng anak, pinakain niya ni mama ng pizza. Tsaka pinainom niya ng Sprite. Doon siya sumuka ng suka. Kaya tinakbo namin siya sa hospital. Kaya nung tinanong ko yung doktor, Doc, ida-dialysis ba yan? Sabi niya, bakit ida-dialysis? Sabi ko ako, 1.5 ka ako, ang creatinine yan. Hindi na nga. Wala mapinainom dyan na gamot na iba. Tiglayan lang siya ng swero kasi natasuka ng suka. Kasi pinainom nga ng hipag ko ng soft drinks. Tapos ngayon, na siya. Tapos nung sabi ka hapon ng doktor, sabi doon sa hipag ko, umuwi. Alas 5, umuwi siya hapon. Ngayon, Maylin, yung mga gamot daw, sabi ni Doc, na pinapainom mo sa kapatid mo. Bakit? Ano gagawin sa gamot? Saan daw niya makita? Sabi niya, sumama ka daw. Sabi ko, sige, sasama ko. Ipagpunta namin, sabi ko, ito po ang pinainom ko. Hindi naman ako siguro yung Doc, bawal. Bawal inom. Kasi wala naman ako, mga fruits lang naman to. Hindi naman to synthetic. Tapos ito pa kami pinainom ko sa kanya. Sabi ng doktor, okay lang, yun naman yung problem. Kasi yung hipag doon, ito sinabi, from 1.5, naging normal na kape. Sabi ko, yan ang kami iniinom lang. Tapos kasi nga, doon kahapon, sabi ng doktor, dialysis daw. Kasi yung hipag ko, ang ipinakita ng result, yung dati. Yung sa Legazpi Hospital. Sabi ko, Doc, i-laboratory ni ulit. Kung i-dialysis talaga siya, di inintay namin yung laboratory test. Sabi niya, wala na niya siyang problema, okay na. Okay ang kidney, okay yung liver, okay lahat. Nilagyan lang siya ng dahil doon sa mga kinain niya. Pero ngayon, for starving siya. Mas nakakalap. Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po. Hello Bicolandia. Welcome po digdi sa programang Health and Wealth Program. My name is Miss Jelay. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey and to our Vice President na si Ma'am Ann Betito Prenzena. Hello po sa inyo boss. Happy weekend. Happy Saturday. Sa mga kakauwi lang galing work. Yan, work. 'Di ba? Kahit weekend may work, yan. So, blessed din yan kasi 'di ba? At least may trabaho tayo. May mga iba naman na syempre walang trabaho. Ayan, at hindi pa nakakapaghanap ng trabaho. Pero may good news tayo dyan later on. Okay? So, sa mga nakaantabay na ngayon sa live streaming, sa DCGB Radyo, and of course DCGB News Online. Ayan, naka-live tayo dyan. And of course, sa Doc Joey official Facebook page. Ayan. So, kanina pala, nagkaroon naman tayo ng seminar orientation dito po sa office. So, maraming salamat sa mga attendees natin, sa mga participants. At I'm sure talagang natuto sila. Ayan, may mga nag-avail din ng packages. So, congratulations at mag-start na po yan, di ba? Once na nakapasok na tayo sa system at magkaroon tayo ng sarili nating mga accounts, automatic may mga kita na. Kasi nga, may mga na-refer na sila agad-agad. Yan, so, congratulations sa inyong lahat. At kanina, may napakinggan po kayo. Ayan, na-record din natin. At last, yung amazing testimonial ni Ate Marlene, isang official distributor dyan sa Bangkerohan, na natulungan siya at ang kanyang pamilya rin. So later on, para buo natin siyang mapakinggan, ayan, i-play naman natin yan sa
commercial break, ano, at mas mapakinggan po ninyo ng buo kasi kanina, I think hindi nyo napakinggan ng buo siya. So, dito naman, sa live streaming natin, kapag natapos ito, mapapanood nyo po siya, okay? Kahit anong oras kasi nandyan na po yan recorded at nandyan na po sa news feed, ayan, I mean timeline ng page. Again po, hanapin nyo ang Doc Joey Betito. Official Facebook page po yan ng ating Miracle Health Corporation. And sa mga nakikinig sa atin at gustong i-take note ang contact numbers ng ating CEO. So, ito na po, no? Take note na lang para sa mga hindi nakukuha. Okay, so unahin natin ang Smart. The Smart 0998-975-8121. Okay, so again, 0998-975-8121. And sa Globe naman po, 0917-853-8933. Nakuha ba? 0917-853-8933. So, yan po ang contact numbers, okay? Official contact numbers ng ating CEO na si Doc Joey. Kaya namin if magpapakonsulta po tayo, papaschedule. So, Monday to Saturday, okay? Lunes hanggang Sabado lamang po bukas ang opisina dito sa Legazpi. Pero kung may mga special appointments po kayo kay Doc Joey, so pwedeng mag-ano po kayo, tumawag, mag-text. Much better if mag-call kayo, di ba? Kasi may mga pagkakataon na hindi agad-agad nare-replyan ni Doc Joey dahil nga busy po siya. Okay, so pwede po kayong tumawag sa mga nabanggit kong numbers. And dito po, if friend niyo po siya sa Facebook, hanapin niyo po ang Joey Betito. Sa Messenger po yan, okay? Para mas klaro, mas madali. Okay, mas magkakaintindihan kayo. Pero Lunes hanggang Sabado po, bukas ang opisina. Pwede kayong pumunta, ano po, at yun, magpa-consult diretso. If ever naman na hindi na kaya ng patient or ng magte-take ng products, okay lang naman kahit yung representative ang pumunta. Basta magdala na po ng budget, extra budget, para syempre maka-avail agad. At ang importante, makainom agad yung magte-take ng products. Okay? So, naintindihan po yan para syempre hindi, walang sayang na oras. Agad-agad makapag-take ng products. Okay? So, kanina nga, I think sa mga susunod, kaya nga, di ba, sabi natin, pwede po kayong magpa-schedule. Kung kayo ay distributor na, much better if distributor na tayo, magpa-schedule kayo sa barangay po ninyo, ano, kasi magpa-provide naman ng office ng a letter para sa inyong barangay or barangay captain. Para yan, maghingi ng permiso. Okay? So, yun po. Si Miss Diamond may ginawa naman na letter at I think doon naman seminar. Hindi ko lang na ano yung exact barangay name. Pero doon po yan sa, sa Ginubatan. Kina Sir Pagyo. So, kanina nag-testify din sa Sir Pagyo. Taga-Ginubatan, at yun nga, natulungan. Hindi lang yung products na capsules, kundi yung Tom Oil. Ayan, naging na siyang si Tom Cruise. Yan. Yung kasi, Tom Oil is turmeric, oregano, tsaka moringa. Okay, so yun po. Panghaplas sa katawan for external use only. Yan po yung Tom Oil natin na kakatanggal sa lahat ng mga ngalay sa buong katawan. Ayan. Sa panglabas lamang po siya, hindi siya iniinom. Okay, malinaw yan? Kaya naman, alamin natin ngayon, may topic tayo sa ngayon. Actually, noon natin to, na-discuss na din po natin ito at na pakinggan nyo na din po ito. Pero ulitin natin kasi napaka-importante. At mamaya, alamin natin, di ba, kung paano nakatulong ang amazing products sa may mga mataas ang creatinine. Ayan. So, alamin po muna natin sa ngayon kung ano ba yung mga causes, kung bakit nga ba tumataas ang creatinine po ng isang tao. Okay? Ano nga ba ang sanhi or mga dahilan ng pagtaas ng creatinine ng isang tao? So, number 1 daw po dyan, sabi dito, ang pagtaas po ng mga antas na ito ay maaaring magkaroon po ng maraming dahilan na madalas po ay hindi
napapansin. Ayun. So, kapag mapansin man siya, parang talagang nasa middle part na may like, may mga ah, parang hindi na siya ordinaryo. Like for example, may mga namamanas sa katawan mo. Okay? And yung worst is like kapag buong katawan mo namamanas. Ayan. So, iba-iba yung mga dahilan, pero isa po yun sa dahilan kung mataas ang creatinine ng isang tao. Ganun po yan. Parang nakikita na So, ang number 1 na nabanggit dito, okay, na bakit tumataas ang creatinine? Dahil daw po sa mga medikasyon or medications. May nabanggit na mga names ng gamot. Ayan. Number 1 dyan may antibiotics. Okay? So, itong mga antibiotics ay maaaring maging sanhi daw po ng toxicity o pagkalason sa bato at pagkapinsala sa normal na paggana nito. So, nakakaapekto po siya sa kidneys po natin. Ayan. May mga blank ay maaaring nagiging sanhi ng di normal na pagtaas ng antas ng creatinine. Ayan. So, number 1 dyan ay yung mga antibiotics kapag nasobrahan po kayo. Kasi may mga iba, nakakaunting lang, ayan, antibiotics agad. Kapag po yan, hindi naman kailangan, pwede pong hindi kayo mag-take, lalo na kung walang mga prescription, alright? So, wag po kayong agad-agad mag-take ng mga antibiotics at masanay na mag-take ng mga antibiotics. Kasi kapag matagal kayong nasanay niyan, ayan, that's the time na pwedeng maapektuhan na po yung kidney po natin. Okay? So, wag tayong wag natin sanayin kapag hindi naman kailangan, 'di ba? Alright, so mga kondisyon sa katawan. Minsan, ang antas ay maaaring tumaas bilang isang side effect ng paggamit ng ilang mga uri ng gamot. Ayan. So, nabanggit po dito na pwede po siya maging side effect, ng paggamit natin ng ilang mga gamot. Nagre-resulta ito ng impeksyon sa bituka na maaari pong maging sanhi ng di normal na pagsasala at pagtaas ng dami ng dumi sa katawan, dahilan upang tumaas po ang blood creatinine levels. Ayun, kapag hindi na balanse, 'di ba? Ang sa natin, ayan, lalong-lalo dito sa bituka, ayan, nagreresulta ito ng impeksyon sa bituka. Ayan, pagtaas ng, syempre, pag tumataas talaga yung toxins, dumi sa katawan at hindi niya na nasasala ng maayos. So, that's the time, 'di ba? Tumataas yung creatinine levels. Hindi na nagiging normal. Kaya, huwag natin sanayin sarili natin kahit kaunting sakit ng ulo, ayan, may antibiotics or something. So, hindi naman masama sana. Kaso, kung sobra na po, nasusobrahan na kayo, 'di ba? At matagal na panahon kayong nag-take, pwedeng mapinsala or like, syempre, masira ang kidneys po natin. Okay, ano pa ba? Sabi dito, pagkain po ng labis na protina. Ayan, so nakakataas din pala siya, 'di ba? Ayan, kapag mataas ang proteins natin sa kidneys. Ayan, ang pagkain po ng sobrang karne ay maaaring madagdagan ang creatinine. Ang creatinine ay nagiging creatinine dahil sa init na mula sa proseso ng pagluluto. Ang laman ng hayop, ayan, mga lamang loob. Ayan. At ayan, yan na nagpapataas daw sa creatinine ng dugo. So, 'di ba, sabi natin, yung mga matataba, ayan, sobrang karne, yung mga inihaw, ayan, isa pa po yan, yung mga lamang loob. Kapag palagian, ayan, nakakapagpataas ng creatinine. So, kapag sobra tayo sa iba pang mga sources of protein, 'di ba? So, yan po ang isa sa mga magiging dahilan. Kaya, bawas-bawasan po, lalo na kapag meron na kayong problema sa creatinine. Ayan. Dehydration o kakulangan sa tubig sa katawan. Ayan, number 1 din po yan, Ang pagkawala ng tubig o hindi sapat na paggamit ng tubig, tulad ng pagpapawis o kapag may mataas na lagnat, ay maaaring maging sanhi daw po
ng konsentrasyon at pagbawas ng daloy ng dugo sa bato dahilan upang tumaas ang antas ng creatinine. Kapag 'di ba, kapag na-o-hospital or nagkakalagnat, so 'di ba, kapag mataas yung lagnat mo at yan, sobrang taas ng lagnat mo at hindi yan na-manage ng katawan natin, hindi kinaya, pwede tayo talagang ma-dehydrate. So kapag ano din, may mga ibang katawan na talagang hindi kaya, pwedeng maapektuhan at tumaas yung creatinine level. So hindi naman actually ano 'di ba, biglang taas, ayan. So medyo lumagpas lang doon sa normal level na dapat sa creatinine. Okay, so may mga instances na ganun po. So, pwedeng maka-affect po yan, di ba? Kapag kulang, kahit nga, di ba, may mga iba na kahit talagang makitubig sinda, or mapalatubig sila or syempre nag-intake ng tubig from time to time. May mga iba po talaga na nagkakaroon pa rin po ng creatinine abnormalities or tumataas yung creatinine. Okay po? So, yan po, dehydration o kakulangan sa tubig sa katawan. So, kapag yan, may mga nilalagdat, diba? Kaya nga nagkakaroon ng nilalagyan ng swero para hindi ma-dehydrate yung katawan mo. Okay? So, kapag ano na, ang resulta niyan, diba? Parang napapaihi tayo. Alright, so dito sa products natin, talagang nakakapagpaihi din po siya, pero hindi tayo lalagyan ng swero. Okay, so ano siya, amazing products lang po yan. So later on, ano po yan, mapapakinggan natin yung amazing testimonial. Kasi actually, hindi lang si Ate Marlene, may mga noon pa natulungan na meron nga may catheter pa, na dala-dala at nag-avail dito sa then less than 1 week talagang natanggal po yun. Kasi nag-normalize yung pag-ihi niya. Ayan. So, kailangan lang po talaga i-maintain yung products. Kasi, hindi pwedeng like, natulungan na kayo ng products. Tapos, gaya nga yung nangyari kay kapatid na Ate Marlene. So, napakain ng pizza at soft drinks. Sprite daw yung kapatid dahil dun sa asawa. So, kaya nagsusuka. Okay, so kapag hindi pa magaling, talagang hinay-hinay muna tayo, 'di ba? Huwag natin biglain yung katawan natin kasi doon pa lang tayo sa part na nagpo-process or sa recovery stage pa lang tayo, 'di ba? So, less than a month lang nga yan. Yan. So, huwag tayong sobra sa galaw at excited sa kung ano yung mga gusto natin na kainin ng mga pagkain. Okay? Ano pa yung mga dahilan? Bakit tumataas ang creatinine ng isang tao? Another one, sabi dito, abnormal na pag-ihi. Ang antas ng creatinine ay maaaring tumaas dahil daw po sa hindi sapat na pagdaloy ng ihi mula sa katawan. Ang diwas tong paglabas ng ihi ay maaaring direktang resulta po ng anumang kondisyon na nakakaapekto sa mga bato, tulad ng pagbabara o pagsanhi ng partikular na sakit. Ayan. So, napakarami din po na causes na bakit hindi normal ang pag-ihi mo. May mga iba nga dyan na parang masakit yung pag-ihi nila. So, iba-iba po yung mga concerns na yan. So, in general, abnormal na pag-ihi daw. So, may mga din, like for example, may use sa UTI, may mga ganyan talaga. Urinary tract infection or like syempre may infection sa kidney po natin, 'di ba? Kaya hirap kayo sa pag-ihi. So in general, dito po sa isa din po 'yan sa pwedeng magpataas ng creatinine natin. Kapag palagian na syempre hindi tayo makapag-ihi ng maayos. Okay? And then eto pa. Ano pa ba? Di kontrolado ang mataas na presyon ng dugo. So kapag hindi din po normal ang blood pressure po ninyo, okay? So, pwede. Isa pa ito sa mga pwedeng maging rason. Okay, so dito, kung ang mga pasyente ay may hypertension, ang presyon ng dugo na walang mahusay na kontrol ay humahantong po sa pagtaas ng serum creatinine. Ang pasyente na may mataas na serum creatinine ay kailangan pumunta sa ospital para sa regular na eksaminasyon nang malaman ang resulta ng antas nito at mabigyan ng karampatang gamot. Ayan. So,
ang mga may sa heart concerns, especially kapag irregular ang blood pressure po ninyo ano. So eto, kaya nga 'di ba, may mga heart problems na nagkakaroon kasi konektado po 'yan. Okay? So like kaya nga 'di ba nagpapa-blood chem para tinitingnan lahat kung saan yung naapektuhan if ever na may sa heart problem kayo. So number 1 diyan, titingnan din kung mataas ba ang creatinine, okay, sa kidneys natin. So yan po, yan magkaano po yan, magkakonekta sila. Kaya nga kapag mahirap at mataas ang creatinine, pwedeng meron kang sa heart problem, diba? O kaya naman kapag may sa heart problem ka, pwedeng talagang tumaas ang creatinine mo. Kasi nga, may mga tinitake kang medications, okay? So, kapag hindi kaya ng katawan mo na mag-work siya properly, talagang may mga isa po dyan na pwedeng, hindi maayos yung pagtrabaho niya. Ayan, mga pasyente na may kondisyon ng sakit sa bato. So, given na po yan na kapag may mga other health or kidney problems, pwede talagang hindi normal ang creatinine. Okay? Ang anumang kalagayan ng paghihina yan sa pagsasala ng mga bato ay malamang na tumataas po or tumaas ang antas ng creatinine sa dugo. Ayan, mahalaga na alamin kung ang proseso na resulta sa di normal na kalagayan ng bato. Ayan, dapat alam natin kung kidney failure, azotemia, ay nagtatagal o bagong usbong pa lang. So, dapat malaman mo kung anong estado na ng kidney mo. May mga percentage ngayon, di ba? So, like for example, 100% yung functionality ng kidney mo. May mga iba po dyan na 50% na lang. Yan, so talagang nag-aagaw na siya, di ba? Ayan, mahirap kapag 50% na lang yung function ng kidney. Ayan, so dyan na yan, may mga iba po dyan na syempre nag-undergo na ng dialysis. May mga iba naman dyan nag-kidney transplant. Ayan. So, kamusta naman kayo ng mga nag-avail ng ticket? Ilan na ba yung kidney nyo? Wag naman na umbos na yung kidney dahil lang 'di ba sa pagbili ng ticket. Ngayon, pupunta next month si Lee Min-ho. Wow, may kidney pa ba tayo? Umbos na yung kidney dahil sa mga 'yan. Ay, dapat pag may sobra lang 'di ba na pera, kailan kaya tayo dyan makakapunta sa mga ganyan? Anyway, ayan, tamang na lang tayo, silip-silip sa sa phone, 'di ba? Sa beauties nila. Anyway, so yan po, ingatan ng bato, kidney natin. Kasi yan, dalawa lang yan. Mahirap kapag, hindi lang po sa liver, isa din po sa mga dapat ingatan na yung kidney daw. Kasi kapag talagang totally wala ka na, parang nagkaroon ka ng kidney failure, talagang wala ka na din. 'Di ba? So yan po, isipin natin yan at alagaan. So marami naman po yung mga paraan, 'di ba? Para syempre pangalagaan natin. Dapat properly dehydrated tayo, iwasan yung mga yung tawag diyan, mga inihaw din pag sobra. Then kapag may mga medications tayo, kapag may mga pwede naman diyan natanggalin, bawasan. So gawin niyo po. Huwag tayo masanay sa mga hindi naman natin kailangan na mga antibiotics, 'di ba? Konting sakit lang ng ipin, ng ulo, ayan, mag-take tayo, then nasanay tayo. So, kapag nasanay tayo, 'di ba? Matagalan natin siyang magagawa. So, kapag mahina na ang katawan mo, mahina pa yung sa kidney natin, ayan, sa mga functions lahat talagang kumbaga madadaig ka. Yan. So, umana tayo ng mga prutas. Lalo na yung sa Mega E natin, good for detoxification siya. Dahil po, superfruits po yan. Okay? Superfruits po siya. Good for detoxification. Panglinis po sa kidneys din natin at the same time. Okay? And of course, lahat-lahat na. Sa mga bacteria,
kapag may UTI tayo, ayan. Isa nga din sa within 3 days lang, ayan, 3 days after ng, pakinggan natin yan mamaya, after 4 hours ata yung nakaihi, nakakaunti, nang hindi nga makapag-ihi. Then yung buong niya, mukha niya at katawan niya, dinescribe nga ni Mama Marlene, parang Buddha na daw. Ayan. So, imagine yung Buddha parang laylay na mga taba. Tapos, nakita ko actually last time kasi pumunta dito, mapayat lang pala siya, So, yun, nung after ng talagang natulungan ng products, talagang na siya. So, sabi ko nga, diba, naglupos na siya. So, hindi daw ganon yung itsura ng kapatid niya. Parang Buddha daw kasi talagang mataba. Ayan, ibang klaseng taba. Kasi yun nga, manas po yun. Hindi lang sa mga paa, diba? Kundi sa buong katawan. So, later on, pakinggan natin again yung amazing testimonial ni Miss Marlene or ni Ate Marlene para mas mapakinggan natin at tayo ay makapag-take na din. Amazing trio lang nga po yun, napakamura, amazing trio. Pero recommended din doon, amazing 4. Pero nga, natulungan sa amazing trio, so pwede kayo talaga. Since then, amazing trio, nandyan na po yan. Amazing trio, Mega A, Miracle C, tsaka Multi 5. Okay, so Mega 1 naman, sa Mega may kasi to, may sa protein din po to, kaya pwede po siya, okay? So, pwedeng amazing trio lang, okay? So, pwedeng amazing 4, pwedeng amazing trio. So, ganun po yan, kaya kapag magpapakonsulta po kayo, pwede po yung dalhin yung mga lab results nyo, as long as na alam nyo din po kung ilan yung mga kasi alam na din po yan ni Doc Joey kung ano gagawin, kailangan nyo lang sabihin kung ano yung mga problemang pangkalusugan. So, in a way na kapag nag-avail tayo ng package, may matutulong din sa atin kasi every time na mag-avail tayo, aside doon sa mga products, talagang may points po yan na converted into cash. So, monthly, kapag natin siya, naka-maintain tayo ng at least 1 tabla each of Amazing 4, talagang meron tayong rebates. Ayan, rebates. Ibig sabihin, syempre, yung balik po sa atin. So, aside doon, we have other 5 ways to earn or 6 ways to earn para kayo ay matulungan financially at maging libre na lang yung products na i-avail po ninyo. Kasi kayo, syempre, nag-share kayo habang nagtitake ng products, okay? Para naman sa mga gusto maging distributor, free training, orientation seminar po yan, tutulungan pa po kayo ng Team MHC, magpa-conduct ng seminar orientation sa lugar na kung saan masaya. Sa lugar na kung saan po, syempre, gusto po ninyo. Yan, for example, sa barangay po ninyo. So, gawin natin yan kasi sayang. 6 ways to earn. Tapos, mag-start pa tayo sa package 5 kung saan yung level of earnings talagang pack na pack, boom na boom yan. Okay, so sa pagbabalik natin, makakasama natin si Miss D dito sa second part para i-discuss po yung pang-negosyo, okay, na dapat natin na malaman at ma-inspire tayo. So si Miss Arlene, since 2019, talagang top earner na siya. Doon pa lang po yan sa profit sharing or yung bayanihan. Ngayon, syempre, sa health and wealth program naman. Sino kaya yung makakatalo kay Miss Diamond? So, baka kayo na yun. Ayan, mag-start na po kayo. So, mamaya makakasama natin si Miss Diamond. But for now, pakinggan po muna natin si Miss Marlene. Asa ito na one of our active distributors dyan po sa Bangkarohan. Po, good afternoon. Ako po si Marlene Aceitong, isa pong distributor ng Bangkarohan. Sa based on my experience po sa pamilya mo, ini po mga product. Primero po, ako may gallbladder. Ngunyan, ang titake ko lang ito, amazing juice. Hindi ko initing capsule. Kasi takot nga nakulat sa capsule. At ito baka fake yan. Ini mo na yung juice. Nung ininom ko yung juice, yung tiyan ko talaga digdig. Bigla siyang parang suminakit, ganyan. Nung kinabukasan, nag-CR ako. Mga after 1 month or 2 months yun, nagpa-skid ako ng ultrasound.
pinacheck ko kung mayroon pa akong gallbladder. Sabi ng doktor, malinig naman daw yung ano ko, wala naman daw akong gallbladder. Kaya yung itong Amazing Juice talagang miracle talaga siya. Tapos sa experience ko nga, maganda siya. Yung pangalawa, yung sa tiya ko naman, nadulas siya sa bahay nila. Ang problema niya yung balakang, medyo na-crack, may crack siya. Tit lang. Hindi na siya naka-igda, timatanos. Sabi ng doktor, di ka na makakalakaw ng 1 year. Di sakto, meron akong stock sa bahay. Di ginawa ko, pinainom kong Amazing 4, ito, 4, 3 times a day. Mga after 3 months, ayun, okay na siya. Nakakapaglakad na siya. Tapos nakakakain na ng maayos. Tapos hindi na siya bumalik sa ortho niya para magpatingin ng bones. Tapos ako naman, yung nadalas ako sa CR, ang take ko, ito lang, may gawan. Tapos nung sabi nga ng doktor sa akin, 6 months, 6 to 1 year, di ka makakalakaw. Kasi yung Ayos. paa ko, may crack dyan. Sa CR kasi, dumanon yung paa ko. Dinakrak. Tapos nung sabi ni Doc, ito itry mo para gumalit ka. Yun nga, ito nga. Di dalawang sakit na nawala sa akin. Yung paa ko, hindi nga inabot ng 6 months, gumaling. Tapos ngayon naman, last week, yung kapatid ko. Yung kapatid ko, mayroong kidney failure. Pino-check up siya. Ilan ang creatinine? Ang creatinine niya is 1,549. Sabi. Sabi ng doktor, dalhin sa BRTTH para dialysis. Tutugang ko, pag sabing dialysis, Ano po natakot. kayo? Sabi niya, baka pag dialysis, Pag nagkatayo, may pinaumagahan, bayad. wala na, patay na. May Sabi ko bayad. sa kanya, Pag i-try nagkatayo. niyo to. Pero si Madam Ito ano lang, Dayang, tatlo. yung millionaire. Lalo pag kumanda. Ito lang ang pinag-try ko sa kanya, tatlo. Sabi niya, pumunta sa bahay. Kasi na daw sa niya, yung chat. Tapos ang mukha niya parang Buddha. Ulo siya, lahat siya pilog na. Manas. Kasi hindi siya nakaihi isang araw. Sabi ko, itry mo daw to para gumanda yung katawan. Sabi niya, baka ano nga mangyari sa akin. Sabi ko, hindi kayo mamamatay. Kung gusto mong mamatay, huwag mo ko inumin. Ginawa niya, ininom itong tatlo. Pinainom ko siya ng Cerelac in the morning with warm water. Pakainom niya, after mga 4 hours, sabi niya, parang yung nag-CCR ako. Sabi ko, baka ako makaihi ka. Tapos kung hindi ka nakaihi, mamayang hapon, napadialis ka na namin. Natakot siya. Di mga after 4 hours, umihi ng konti. Yung ginawa ko, 11 o'clock, pinainom ko siya ulit nito. Sinabayan ko lang nitong juice. Ito, 2 sachet agad, 2 baso. Ganyan kalaking baso, 2 sachet. Para kakaihi ka. Mga hapon, mga 4 o'clock, yun, nakaihi siya, naka-CR siya. Sabi niya, hindi naman magpapadala ng BRTTH kasi parang okay na yung katawan ko. Pag mga gabi na, nakatulog na siya. Pag umaga, binantaya. Pag gabi, pinainom ko naman siya na alas 6. Ito naman 3. Nainom niya is 9 capsule. Kasi 3, 9. Pinaumagahan, ito naman, pinaalmusal ko. Mainit nito, tsaka ito. Tapos, sabi nga ng mga kapitbahay namin, paglabas siya ng bahay, sabi niya, bakit yung maga ng kapatid mo nawala? Bigla na yung naglupos. Ganyan. Sabi, nakakatakot niya yan. Kasi pag naglupos niya, mamamatay na. Sabi ko, hindi naman siguro. Kasi ako, pinapainom ko siya ng kay Dr. Tito. Sige nga, mga 2 days, 3 days, nakaihi na siya. Ngayon, sabi ng doktor, dinala namin siya sa BRT ngayon. Sabi, hindi naman daw siya dialysis na kasi okay na yun. Kidney niya. Grabe, power! Ngayon, nakakonfine siya sa BRTTH dahil gusto lang namin masigurado kung okay ang katawan niya. Tapos, nandun siya ngayon, kasi ito nga, tinila ng doktor kahapon, pinadala sa akin. Kasi umuwi yung hipag ko. Anong may pinainom sa kapatid mo? Sabi ng doktor. Sabi ko, bakit? Basta pumunta ka doon. Kahapon, di nagpunta ko doon. Ang dala-dala ko. Sinuplayan mo na yung doktor para kapag Tapos, missing doktor ka na. Sabi niya, bakit nga? Tapos yung katawan niyang baga, pagdating sa ospital, hindi na siya maga. Ang problema lang, nanghina siya. Kasi nga, siguro sabi ko, kasi nung alam niya nang magaling siya, takbo dito, takbo doon. Sabi ko, huwag ka munang magsisi. Una,
Wala pa Kasi isang ito buwan. nga, kasi hindi ko siya pinakain ng mga kain, as ano pagkain. Ito lang i-maintain ko sa kanya, 3 days. Tapos, yung pagkain niya, sabi ni Doc, lugaw. Binilugawan ko siya. Tapos, mga after 5 days, uwi ang asawa. Yun, sabi ng anak, pinakain niya ni mama ng pizza. Tsaka pinainom niya ng Sprite. Doon siya Bawal sumuka ng suka. Kaya Bawal tinakbo yung namin Sprite. siya sa hospital. Kaya nung tinanong ko yung doktor, Dok, ida-dialysis ba yan? Sabi niya, bakit ida-dialysis? Sabi ko ako, 1.5 ka po ang creatinine niya. Hindi na nga niya. Wala mapinainom doon na gamot na iba. Tiglayan lang siya ng swero kasi natusuka ng suka. Kasi pinainom nga ng hipag ko ng soft drinks. Tapos ngayon, for ano na siya. Tapos nung sabi ng hapon ng doktor, sabi doon sa hipag ko, umuwi. Alas 5, umuwi siya hapon. Ngayon, Maylin, yung mga gamot daw, sabi ni Doc, na pinapainom mo sa kapatid mo. Bakit? Ano gagawin sa gamot? Lang daw niya makita. Sabi niya, sumama ka daw. Sabi ko, sige, sasama ko. Ipagpunta namin, sabi ko, ito po ang pinainom ko. Hindi naman ako siguro yung Doc, bawal. Bawal inom. Kasi wala naman ako, mga fruits lang naman to. Hindi naman to synthetic. Tapos ito pa ang pinainom ko sa kanya. Sabi ng doktor, okay lang yun, naman yung problem. Kasi yung hipag doon, Hindi ko sinabi, from 1.5, naging normal na kapo. sabi ko Yan nga, ang gamo iniinom lang. tapos kasi nga, Hindi doon ko kasi ako kahapon, sinama. sabi ng doktor, dialysis daw. Kasi yung hipag ko, ang ipinakitang result, Yun dati. yung sa Legazpi Hospital. Sabi ko, Dok, i-laboratory ni ulit. Kung i-dialysis talaga siya, di hinintay namin yung laboratory test. Sabi niya, wala man niya siyang problema, okay na. Okay ang kidney, okay yung liver, okay lahat. Nilagyan lang siya ng dahil dun sa mga kinain niya. Niya. Pero ngayon, for starving siya. Bukas nakakalabas. Pero walang dialysis na nangyari. Kaya, sabi ng mga kapatid ko, thank you God at thank you daw Dr. Dito. Primero buwan, katong alang confirmation. Blood pressure mo. Tapos ito kanong Minom ka na missing 3 o missing 4? Hindi na, nung June pa. Ang June, nung silikang pa. Oh. Ako confirming nagpapa BP dito sa center din sa Kimperang Base sa semana. Kami 200 over 100. Oh. Sa Kimperang semana to, hindi ako natawa ng pang-maintenance. Oh. Yung maintenance, pag hindi ka pala ito nakainom, hindi na naman ito. Oh. Sa the base, nagpabig ako ka naman. 200 naman sa over 100. Nagpulang sa bata, hindi ako tao ng Parang, mulong kung sabi bang parang maintenance. may walking time bomb ka. Sabing lusartan daw ito. Pag hindi ako nakainom, at yan, sa the base, nagulang sa balata, pura. Naisipan kong matun sa Banua, naisipan, dumiretso dito sa Legazpi. Kasi kung na siya, hindi, gabot dito sa Kuwamparadan, Legazpi, ako nakandito na sa Barangay 18, West, Okay. Legazpi, Kabangan, tapat ng Mount Central. So ano po ang ininom mo? Pagkamot dito na po ba, binipi ako ni Juan, 200 over 100 naman. Kinikap ni Doc. Sabi sa akin, amol ka na. So pagbisal ako, bang medyo iba na, paluloy na ako ito. Nakabiyahe pa ako magita doon niya Mercedes. Kasi para ito doon niya Mercedes. Pinilit ko na yun. Time bumigay. Pag sabi do, amol ka na. Nainom ako ni Doc, missing 4. So pa, nakapsuda, missing 4. Pangainom sa ito, malaylay. Puro pangalo ko na ngayon dyan sa bangko. So, malayura na. Supuan, kung naman siya akong subayin sa payo, liluya, maray na pag-isarap ko ga. Kaya ano ko na ito. Nagdat sa po naman, di na tom oil. Marang maray ng tom oil. Kaya kas mo dyan, kung makasukasuan yan, nagdat ay makatik. Mga aras-aras mo yan, yung katal. Yan. Pero parang, pagkamuto, ay nagparakal sa gulpe, siguro na sampulo, ako kamuruan sa bakata. Tinry ni Doc yung dito sa ako. Ini spray. So, na to. Salamat.
Ako po si Daisy, sa Daraga Albay. May sakit po ako. At saka yung husband ko, si Quintin, may sakit din pong diabetes. Hindi na siya nakakalakad. I-try po namin yung Amazing Trio ni Doc Betito. Noong November, sa awa ng Diyos, nakalakad na po siya. Kaya hanggang ngayon, umiinom pa rin kami ng produktong galing kay Doc Betito. Salamat po sa mahal ng Diyos. So, kayo po nanay, sa mga kaibigan natin, kamag-anak, nakakakilala sa atin, ito po ba ay ini-endorse mo sa kanila na sila ay itry din ang Amazing 3 or Amazing 4 na galing sa Amerika? Okay. Ini-endorse ko po sa mga kaibigan ko at kilala na mag-try din ng Amazing Trio or Amazing 4 para maano ang kanilang karamdaman. Okay, so salamat. Ilan taon na nga pala kayo, nanay? 80 years old na po ako, pati yung husband ko po ay 80 years old din. O, sana maabot natin na yung 85, 1995 at 101 para maging milyonaryo at milyonarya kayo ni tatay. Sana po. Kaya nga po, at ipagdasal natin na maaprobahan po ng gobyerno yung panukala sa mga senior citizen na 80 to 95, 25,000 each, then 101 may 1 million. Sana po. Okay, salamat Awa ng nanay. Diyos. God bless and mabuhay po kayo. Opo. Thank you po, Doc. Okay, wala po. Ako pala si Violeta Bungat, na taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Betito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-inom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Betito. Try nyo po itong product ni Doc Betito. Salamat! Ako po pala si Violeta Bungat, na taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Betito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-inom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Hello everyone, Diyos marahayin na pagkabanggi po sa Lindugabos. Welcome po digdi sa Health and Wealth Program ng Miracle Health Corporation. So my name is Amazing Diamond Eileen C. Pabelonia. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey and to our Vice President Ma'am Ann Betito Brenzena. Early evening po sa Indogabos. So ayun, maraming salamat sa mga nag-attend sa atin kanina ng ating soft opening ng ating enhanced uni-level program. Ayan, so this coming September 19,
pumunta po kayo dito for our ano ba ba? Launch. Opening ng ating new program. Ayan, so September 19. Yan po, Tuesday. Ayan, so Tuesday po yan, 19, lucky number, 19, kasi ang birthday ng ating CEO is August 19. But then, the number is 19. Ayan, so lucky number. Ayan, so maraming salamat sa mga attendees kanina and welcome po sa mga new members na ng Enhance Unilevel program. At maraming salamat din po sa mga nag-avail ng ating mga products. Ayan, so maraming salamat at marami po kayong nag-avail ngayong araw na ito. At happy weekend din po sa mga avid listener po natin sa radyo. Ayan, so mga nakikinig po sa kani-kanilang bahay. Ayan, so don't worry kahit po hindi kayo naka-attend ng ating orientation and consultation kanina, but then may oras pa para pumunta kayo dito this coming Monday. Ayan, Monday bukas na po ang ating office from 8:30 to 6:30 p.m. po yan. At free consultation, wala pong bayad. At may bagong programa which is 6 ways to earn na pwede po kayong kumita at the same time nagpapagaling at pwede po kayong kumita dito sa Miracle Health Corporation. But then, papaano? Ayan, so kailangan muna gumaling kayo para madali ang pagkwento sa mga kakilala, kaibigan, kapamilya at kapitbahay. 'Di ba? So the way na take tayo ng products, diyan. So gagaling ka na, kikita ka pa, 'di ba? So kumbaga sa atin, tsaka na yung kitaan, basta gumaling muna tayo sa ating mga karamdaman. Kasi ang importante, kumbaga gumaling tayo sa ating mga health concern. But then, syempre, kailangan natin ng budget. Kasi masustain natin yung ating sa kalusugan, 'di ba? So papaano natin masusustain yung kalusugan natin kung kulang tayo sa financial? Kaya nandito sa Miracle Health Corporation para tulungan kayo at punuan ang kakulangan sa finance, 'di ba? So dito napakaganda kasi isa sa pinaka-importante yung kalusugan natin. But then, syempre, kailangan din natin ng pera. 'Di ba? Kung wala tayong pera, paano natin masusustain yung mga needs natin sa buhay? 'Di ba? So, kaya, solusyon na ang meron sa Miracle Health Corporation. 'Di ba? So, lahat nandito na, basta tutukan po natin at alamin natin kung paano ba sa atin makakatulong ang Miracle Health Corporation. Sabi ko nga, commitment, and focus, 'di ba? Sa maintenance, 'di ba? Sa maintenance ninyo mayroon kayong commitment kasi natatakot kayong tumaas ang inyong blood pressure or any health concern ninyo, 'di ba? So dito sa atin, matutulungan na kayo kung papaano maging healthy, but then papaano din kayo magiging successful sa buhay. 'Di ba? So isipin lang natin katulad ni Doc Joey Bitito, isang multi-millionaire. Ayan, so kumbaga talagang nasa retirement na siya. Kumbaga committed na. Ayan, so stable na yung buhay niya. But then hindi pa din siya tumitigil sa buhay para tulungan yung mga taong mga mababa pa. Hindi pa naaabot yung may mga pangarap sa buhay. Kaya yung may mga pangarap sa buhay, welcome po kayo dito para tulungan namin kayo kung papaano din ma-achieve yung mga pangarap ninyo at makagraduate kayo sa inyong mga maintenance. Diba? Kung kayo ay hindi makagraduate sa inyong maintenance, subukan po ang ating mga amazing products, which is Amazing 4. Ayan, Amazing 4 namely, Mega 1, Multi 5, Miracle C, and Mega A. So, kapag Amazing Trio naman, walang kasama po yan na Mega 1. 'Di ba? So, isang proven and tested na produkto na since 2008 hanggang ngayon. 'Di ba? So, ngayon, may marami tayong mga testimonials na talagang sinubukan. 'Di ba? Noon man ay natatakot
but then buhay na yung nakataya, 'di ba? So dito sa atin wala nang masyadong mga laboratory or any examination. Dito sa atin, solusyon na yung binibigay ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Pero kailangan kayo muna seryosohin at tulungan yung sarili ninyo bago kayo pumunta dito sa atin. Kasi kung kayo mismo may duda sa sarili ninyo, papaano kayo matutulungan ng Miracle Health Corporation, 'di ba? So, papaano kayo madudugtungan yung buhay ninyo kung kayo mismo may duda sa sarili ninyo, 'di ba? So, even na nagtitake kayo ng ating mga products, prayer at magdasal kayo na kayo ay gagaling gamit ang mga produktong natural. 'Di ba? So, hindi nga tayo natatakot sa mga tinitake natin na mga chemical, mga pinapasok natin sa loob ng katawan natin. Dito sa atin, lahat natural. Kanina nga, 'di ba, may mga clients tayo na marami yung health concern, 'di ba? So, yan, pinatake ko siya, Amazing 4 twice a day. So, i-observe natin yan at siyempre, tutulungan niya din yung sarili niya para siya ay malagpasan niya yung problema na dumating. So, dito sa atin, kahit na may mga health concern kayo, hindi pa po yan katapusan ng buhay ninyo. Dito sa amin, bibigyan po namin kayo ng, kumbaga, maginhawa at masayang buhay. Kasi nga lahat binibigay po namin, lahat po yan natural. Wala pong ikasisira sa ibang parts ng organs ninyo, but then for overall health concern. So, kapag nag-take kayo ng Amazing 4, ayan, so sila na mismo yung magtatrabaho sa loob ng katawan ninyo. Ang gagawin nyo lang, iinom kayo, tubig, at kung gusto ninyo may mga amazing healthy drinks tayo, samahan po ninyo yan. And syempre, susundin ninyo syempre yung mga bawal, 'di ba? Yung mga karne, mamantika, soft drinks, seasoning, 'di ba? Kumbaga iwasan natin 'yan. Kasi the way na iiwasan natin 'yan, talagang gagaling ka sa health concern mo. Pero kung aasahan mo yung Amazing 4, although matutulungan ka na ng Amazing 4, but then matagal yung kumbaga yung talagang hinahanap mo na wala ka ng karamdaman, 'di ba? So the way na tutulungan mo yung sarili mo, mas mabilis yung resulta, 'di ba? So kanina nga nag-avail naman si Ma'am Vilma Nasol ng Kamalig. Ayan. So from 400 plus na sugar, ngayon po almost 90 plus na lang yung sugar niya. 'Di ba? So si Ma'am Glenda Ayala, ayan. So I think nanonood siya or nakikinig sa ating programa. Ayan. So, batiin po natin si Ma'am Glenda Ayala. Kasi every time na nagpo-purchase dito ay hindi daw binabanggit sa radyo. Ayan. Isang may commitment sa pag-take ng ating Mega One. And ngayon nag-avail po siya ng Tom Oil. Diba? Si Tom Oil. And si Ma'am Melinda Alegre, ayan, si Nanay Alegre. Happy listening po sa iyo, sa inyong tahanan. Ayan, sana nakauwi ka na, at hindi ka na nakipag-date. Ayan, so, 74 years old, but then, nakakaakyat pa ng 5th floor, 'di ba? Iyan ang isang patunay na talagang umiinom ng ating mga products. Amazing trio yung tinitake niya. But then, kumbaga, siya nga, 'di ba? So 74 years old. Yung mga nag-attend kanina, hingal na hingal papunta sa 5th floor. 'Di ba? Almost 40 plus pa lang, pero si Nanay 74 years old at bilis-bilis makataas sa 5th floor kasi yung ating orientation and training sa 5th floor po ng building ni Doc Joey. Ayan. So isang amazing na nanay, si Nanay Alegre. Si Nanay Melinda Alegre, 'di ba? So yung mga bata pa hinihingal papunta sa taas. Yan ang patunay na talagang amazing yung ating mga products. Kasi si Nanay matagal na po natin na client, ayan, so commitment sa sarili, 'di ba? So yun po. Kaya dito mag-attend kayo ng trainings, maiintindihan ninyo
kung gaano at ano yung mga benepisyo na mayroon sa ating mga produkto. But then, papaano ba kumikita sa Miracle Health Corporation? Isa na po ako dyan na nagpapatunay na kumikita po ako sa Miracle Health Corporation. Ayan, so may opisina nga tayo dyan sa Daraga, sa near Shell Gasoline Station in front, UB Express going to Pilar, Sorsogon. So, Purok 1, Kimantong, Daraga, Albay. Ang aking contact number po, 0946-051-9050. Again, 0946-051-9050. But then, ang ating office dito po sa Legazpi, sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, may mga shop po sa baba, which is Mabel Fashion and Angeles Bake Shop. May iskinita po na maliit at dyan po kayo papasok. So, pwede na kayong mag-avail ng ating mga amazing products at pwede na kayong kumita ng 6 ways to earn. So, yung mga senior citizen nga, nagpupursige pa sa buhay para kumita. Paano pa yung mga bata, 'di ba? So yung mga matatanda nga nagsusumika pa para kumita, 'di ba? So yung mga bata pa, 'di ba? So tayo marami pa tayong kakaining bigas. Yung mga matatanda nga, 'di ba? Nagsusumika pa para maka-attend ng ating trainings. Paano pa yung mga bata, 'di ba? So tayo bilang mga bata, alamin natin kung paano at paano magiging healthy at magiging stable sa finances, 'di ba? So kasi marami pa tayong tatahakin na mga hamon sa buhay. Kaya lahat ng may mga opportunity na dumadating po sa inyo, i-grab na po yan ninyo. Kasi po yan sayang. Bibihira lang po ang kumpanya na nandyan ang CEO and legitimate na company. And ngayon, 'di ba, yung company natin nandito lang sa Albay at since 2008 at nakikita nyo naman yung mga accomplishment and achievements ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So yung ginagawa niya para po sa mga gusto din na yumaman at syempre matupad yung mga pangarap sa buhay. Kaya kung ikaw ay may pangarap sa buhay at gustong humaba ang buhay, pumunta na po kayo dito sa Miracle Health Corporation para masolusyonan po yung mga problema ninyo. 'Di ba? So kailangan lang kaugnayan kayo sa amin, makipag-usap. Ayan, so yung mga seryoso at may pangarap sa buhay para sa pamilya, para sa magiging pamilya or ano pa man yan na gusto po ninyo. Ayan. So, kaya Lunes, bukas ang ating office from 8:30 to 6:30 p.m. And tomorrow, abangan niyo po si Miss Jelay from 9:30 to 11 a.m. sa programa ng ating Health and Wealth Program. Ayan, so siya po yung makakasama niyo tomorrow, Sunday edition po yan. So, ang ating office again, dito po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede kayo mag-text kay Doc Joey sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Again, ang ating office, dyan po yan sa Purok 1, Kimantong, Daraga, Albay. Bukas po akong Lunes from 8 to 2 p.m. po lamang. So, pwede kayo mag-text sa akin sa 0927-316-7466. Again, 0927-316-7466. And available din po ang ating mga produkto. Diyan po yan kay Ma'am Haylene Babilonia in front, Gata Hospital. Again, in front, Gata Hospital kay Ma'am Haylene Babilonia. Ayan, for now, magpapaalam na muna si Miss Diamond. Ayan, so my name is Amazing Diamond Arlene C. Babilonia, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bidir Bencena, this is been Health and Wealth Program, at maraming salamat sa inyong pakikinig. God bless and happy weekend po sa Indogabos.